Hi guys! Welcome to my channel! Kung bago ka pa lang dito, please don't forget to click subscribe and click the notification bell for more videos. So today, we have our pork halang-halang. Ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng pork halang-halang. So ito ang ating mga ingredients na kailangan sa ating pagluluto. Ito ang mga kailangan natin sa ating pagluluto mamaya. Ito ang ating green chili, red chili, onion, chopped luya, lemon, and also garlic. Hindi ko siya nasali. I forgot. And then this is our soy sauce, vinegar, magic sarap, salt, and also our pork. Pepper also. So, first thing na gagawin natin is magmamarinate tayo ng baboy. Lagyan lang natin ng soy sauce. I-mix lang natin with our hands. Then, i-massage siya konti para yung mga seasoning na ilalagay natin is nunuot talaga siya sa lamang baboy. I use glove or kung wala kayong gloves, pwede na naman spoon. And then, next are vinegar. This kind of vinegar mixed with mga chili. Tinatawag namin tong vinegar na pinakurat. Sa Bisaya, yun. Okay, so haluin ulit natin with matching massage konti. So ito yung limonsito natin. I-switch lang natin yung lemon natin. Pwede rin natin tong tanggalan ng mga buto Kaso hindi ko siya natanggalan. Hindi ko na videohan ko kasi yung yung pagtanggal ko ng lemon zesta, I forgot. And then mix again. Para sa akin, gusto ko kasing i-marinate siya first Pero it's up to you naman kung i-marinate nyo siya or i-diretso nyo siya pagluto. But for me, I like it. And then we add a little bit salt. But I suggest, mas maganda pag i-marinate first siya. And then pepper. Kasi mas lalong sasarap siya Not all necessary na mga ingredients na sinali ko dito is yun yung gagamitin nyo. It's up to you lang naman kung anong meron din sa inyo dyan sa bahay. Then we add magic sarap. Kasi 'di ba, quarantine ngayon. So depende na rin 'yun sa inyo. Kung ano lang yung availability diyan sa bahay, sa kusina niyo rather. So mag-start na tayo sa pagluluto. Painitin lang yung kala, tapos lalagyan ng oil. Ito yung garlic. Onion. Luya.
chili. I mix the red and green chili together. And then this is our marinated pork. Gisahin lang natin ito hanggang sa magiging luto na yung pork natin. Mix it well lang. Add tayo ng 1 cup of water. And then, pag kumulo na siya, make sure lang na malambot na yung karne natin. Lagyan na natin ng dahon ng laurel. I suggest na mas maganda talaga paglalagyan ng dahon ng laurel kasi mas lalo siyang mabango eh. Mabango yung mo, halang-halang mo. Ayun! Additional sili, green chili. This is our pork halang-halang recipe. Thank you for watching, guys. Please don't forget to click like and subscribe, and also to click notification bells for updates.